lasa. Hindi maganda ang pagkapigas daw niyan. Ha? Hindi maganda. Hindi maganda. Mahaluan pa. Ito naman. Paano? Siksik. Siksik pag sinaing. Ano kasi ang pinhi? Bayaw ko si ano? Si Pidrain. Bigas man. Ano at ang pinhi ang nano nila eh. Ayun. Matigas pa na. Oo. Para madaling mapanis daw. Ayun, matigas. Tapos, dapat haluan ng ano. Ice cream kasi. Ha? Ice cream. Oo, ganon. Ang ganda ng bilang nyo. Oo ba? Hindi durog, no? Yan na, bigas na. Sarap palay. Naging bigas na. Alright. Tapos, sa dito, umakyat. Ayan na. Ito yung balat. Yung iba. Yan na. Naubos na.